Itinabi ni Kevin pansamantala ang sasakyan nito sa gilid ng kalsada. "Let's change," anito bago nito inalis ang light blue t-shirt nito na basang-basa dahil sa malakas na ulan. Nakasimangot pa din ito hanggang ngayon. Halatang naiinis ito sa kanya. Napatingin ito sa kanya dahil hindi pa din siya kumikilos. Nakatulala lamang siya rito. Hindi niya kasi alam kung mahihiya ba siya o magpapasalamat sa pagsagip nito sa kanya. Napakunot ang noo nito. "What are you doing? Stop staring. Just change your clothes. Don't wait for me to do it," utos nito sa kanya. Napayo ko siya. Basang-basa din ang bag ko. Wala na akong ibang damit. Matutuyo din naman to." Napabuntong hininga ito, na para bang nauubusan na ng pasensya sa kanya. Mukhang naalala lang nito kung bakit siya basang-basa dahil sa katigasan ng ulo niya. Kung hinintay lang sana niya ito, marahil hindi sila basang-basa sa mga oras na ito. "Use this." Napaangat ang kanyang tingin sa t-shirt na iniabot nito sa kanya. Isang plain white t-shirt. Napatingin siya dito. Nakasuot na ito ng black t-shirt. "Baka magkasakit ka. Gamitin mo muna tong t-shirt ko." Sige." Kinuha niya ang white t-shirt mula sa palad nito. Hindi sinasadyang napahaplos siya sa kamay nito. Sabay silang napatingin sa isa't isa. Naramdaman din ba nito ang kakaibang kiliti na naramdaman niya nang mahaplos niya ang daliri nito? Napansin niya gumalaw ang Adam's apple nito kaya nag-iwas siya ng tingin. Pumikit ka muna. Magpapalit lang ako." Napataas ng kaunti ang kilay nito. "Why? Nakita ko naman na lahat yan." Sa simpleng sinabi nito, may hatid iyong munting kurot sa puso niya. Tama naman ito, hindi ba? Nakita at nahawakan na nito ang buong katawan niya. Kaya bakit pa siya mahihiya? Hindi na lang niya ito pinansin. Sinimulan na niyang alasin ang basang-basa niyang blusa. Kahit giniginaw siya sa aircon ng kotse nito at basang-basa ang katawan niya, hindi niya iyon alintana dahil nagkakaroon ng kakaibang init mula sa kanyang katawan. His gaze is giving her sinful body a high temperature. Gusto niyang kutusan ang kanyang sarili. Naiinis siya kanina sa lalaking ito dahil tinuring siya nito bilang love toy. Pero heto siya ngayon, nagiinit dahil lamang sa pagtitig nito sa kanya. "Ano ba, Ana Maria? Sasabunutan kita. Marupok ka!" Sigaw niya sa kanyang sariling isip. "Ngayon lang ako napaungol ng ganoon kalakas, babe." Bulong nito sa kanya habang hinahaplos ang kanyang likod. Napangiti siya. Ang ingay natin. Baka may nakarinig sa atin?" Doon lang nila napag-isipan tignan ang paligid. Mabuti na lang at malakas pa din ang ulan at wala namang taong makakakita sa kanila. Hinalikan nito ang kanyang labi. Tinugon niya agad ang halik nito. Hindi na ata siya magsasawa sa mga halik nito. Napakagwapo talaga nito, lalo na sa malapitan. Napapatulala siya sa mukha nito. Heto na naman siya, muling nahuhulog sa karisma nito. "Ana Maria, love toy ka lang niya, di ba? Gumising ka sa katotohanan, huwag kang mangarap." Kastigo niya sa kanyang sarili. Tara na, uwi na tayo." "Suotin mo muna yung t-shirt ko. Mahaba ang biyahe natin papuntang Manila. Baka mag-stop over muna tayo sa madadaanan natin hotel." Tumango na lang siya. Mukhang nabibitin pa din ito sa kanilang ginawa.
Sinunod niya ang utos nito. Sinuot niya ang white t-shirt nito na ipinapahiram nito sa kanya. Binuksan niya ang kanyang bag. Ang problema niya, wala siyang masuot na pantalon o short dahil lahat ng damit niya ay basang-basa. Hiramin mo muna boxer short ko, babe. Napatingin siya kay Calvin. Nakangiti ito habang hinahanap ang boxer short sa loob ng bag nito. Aba, mukhang masaya na ang loko ha? Napapataas ang kilay niya dahil pangiti-ngiti na ito. Nakascore lang, nawala na ang pagsusungit. Pababe pang nalalaman na. Here, hiramin mo muna to. Ngumiti siya ng kaunti. Thanks. Sinuot niya ang boxer short nito. Pareho silang nakasuot ng boxer short. Naka-black t-shirt ito samantalang naka-white t-shirt siya. Gutom ka ba, babe? Hindi ka nag-lunch kanina eh. Habang nagmamaneho ito, tahimik lang siyang napapatingin sa dinaraanan nila. Malayo-layo ang Bicol sa Manila, kaya aabutin siguro sila ng 15 oras sa biyahe. Wala akong pera pang kain. Babe, stop it. Alam mo naman akong bahala sa'yo. Tigilan na natin ang pagtatampuhan. Let's just enjoy each moment that we have. Mabilis lang ang 100 days, babe. Kaya please, smile ka na. Mas nagmumukha kang lola kapag nakasimangot ka eh. Hindi niya mapigilan mapangiti sa huling sinabi nito. I see that. Napapangiti ka na eh. Huwag mo nang pigilan, baka mautot ka niyan. Nakagat niya ang kanyang labi upang hindi siya mapangiti. Ang songit ng lola, tatanda ka agad niyan. Come on, babe. Hinawakan nito ang kanyang kamay habang ang isang kamay nito ay nakahawak sa manibela. Palipat-lipat ang tingin nito sa kanya at sa daan. Napatingin siya sa kamay nito. Ang sarap sa pakiramdam dahil habang hawak nito ang kamay niya, pakiramdam niya may nararamdaman din ito para sa kanya. Bakit ang dali mong mahalin, Calvin? Naiiwasan pa ba kita? O tuluyan na akong mahuhulog sa iyo? Babe, malalim na naman iniisip mo. Let's just forget everything and just only think about us. Mahirap ba yun, babe? Yeah, sige. Magpapatangay ako sa Agos, Calvin. Ngunit pagbalik ko sa nakaraan, kakalimutan na kita. Wala naman sigurong masama kung susulitin kita, mahal ko. Napapangiti si Ana Maria habang nakatingin kay Calvin. Kanina pa kasi ito nagpapatawa upang mawala ang lungkot sa kanyang mga mata. Kasalukuyan sila ngayong kumakain ng hapunan sa loob ng sinasakyan nito. Nag-order lamang sila sa isang drive-thru ng isang sikat na fast food chain. Hindi kasi sila makakakain sa loob ng fast food chain dahil pareho silang naka-boxer shorts lamang. Nahihiya man siya kay Calvin magpalibre, ngunit hindi na niya kayang tiisin ang kanyang kumukulong sikmura. Hindi pa kasi siya nag-agahan at tanghalian. Babe, nakita ko, napapangiti ka na. Gutom ka lang pala kanina, kaya ang sungit-sungit mo. Anito, habang umiinom ito ng tubig. Napansin niyang hindi ito mahilig sa soft drinks. Sa tuwing kakain sila sa labas, palagi itong umuoo. Kahit naiinis pa siya dito, hindi naman niya ito matiis. Sa tuwing nagpapatawa ito, talaga naman natatawa siya. Pinipigilan lamang niya. Sinipsip niya ang straw ng kanyang iniinom na soft drinks. Alam mo, dapat huwag kang iinom ng ganyan, babe. Masama sa katawan yan, high carbs. Kailan ka pa naging dietitian na, Ber? Natatawang tanong niya. Oh,
hindi mo lang natatanong, babe. Marami akong alam about sa health natin. Makikinig ka sa akin para humaba ang buhay mo. Malay mo, maabutan mo pa ako sa future. Tapos, hahanapin kita kahit lola ka na. Hahalikan pa din kita. Naibaga tuloy niya nang wala sa oras ang soft drinks na kanyang iniinom. Nabigla kasi siya sa mga pinagsasabi ni Kevin. Mabuti na lang, hindi niya dito naibuga ang coke na galing sa bibig niya. Sorry, nagulat kasi ako sa mga sinasabi mo. Panay ka biro, Kevin. Ngumiti lang ito at inabutan siya ng tissue. I'm serious. Hahanapin kita. Kahit lola ka na, pakakasalan kita. Pakiramdam niya, huminto ang kanyang puso sa pagtibok dahil sa sinabi nito. Nabingi ata siya dahil pakiramdam niya, huminto ang oras sa mga sandaling iyon. Marami pa itong sinasabi, ngunit hindi na niya maintindihan dahil paulit-ulit lamang nag-i-echo sa kanyang isip ang huling sinabi nito. Hahanapin kita kahit lola ka na, pakakasalan kita. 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 Babe, napakurap siya dahil iwanas-iwas ni Kevin ang kamay nito sa harap niya. Babe, are you listening to me? Lumilipad na naman yung isip mo. Inililigpit na nito ang pinagkainan nila. Kung ano-ano kasing sinasabi mo, papareho naman natin alam na walang patutunguhan tong relasyon natin. Napayo ko siya dahil kitang-kita niya ang unti-unting pagkawala ng magandang ngiti sa labi nito. Did she hurt him again? Bakit ba pakiramdam niya? Nasasaktan niya ito paminsan-minsan. Katulad ngayon, naging seryoso ang mukha nito. Is that what you were thinking a while ago? Kaya pala malalim ang inisip mo? Iniwasan niyang mapatingin sa gwapong mukha nito. Mas lalo kasi itong gumagwapo sa tuwing nagtatumpo ito sa kanya. Pinaalala ko lang naman sa'yo na babalik pa ako sa nakaraan. Babalik ako kay Tupper. At babalikan mo pa talaga si Lolo? After what we had here? After our wild, passionate love, babalikan mo pa din si Lolo? Damn it! Are you serious? Hindi ba? Ikaw na din nagsabi kay Felicia na ginagamit mo lang ako para magpasarap? I didn't say that. Ganoon na din yun. Katulad ng ginagawa mo sa ibang babae mo. Sa bagay, hindi naman kita masisisi, Kevin. Dahil ako naman talaga ang may kasalanan eh. Ako itong nagpresenta maging isa sa mga babae mo. Kaya nga, ginawa mo akong love toy lang, di ba? Pinunasan niya ang luhang pumatak sa kanyang pisngi. No, it's not what you think. Sinabi ko lang yun kay Lola. Dahil gusto kong hayaan niya tayong magpatuloy sa relasyon natin. I'm sorry kung sumobra yung pagkumbisi ko kay Lola. But I swear, Ana, hindi totoo yun. Paano naman ako maniniwala sa iyong totoo yung mga sinasabi mo? Hindi kita maintindihan, Kevin. Minsan mabait ka sa akin, pero madalas nagsusungit ka. I like you. Mahirap bang intindihin yun? Sa tingin ko nga, mahal na kita eh. Hindi ko lang alam kung mahal na ba talaga kita kasi ngayon ko lang naramdaman to. Lahat ng nararamdaman ko para sa'yo, lahat ng ito, ngayon ko lang nararamdaman. Kaya hindi ko pa masabi sa'yo dahil hindi ka din naman maniniwala.
Nagsusungit ako sa'yo dahil nagsiselos ako kay Lolo. Pero sa tuwing hahalikan mo ako, nawawala yung silos na nararamdaman ko dahil pinaparamdam mo sa akin na gusto mo din ako. Tapos ngayon, sasabihin mo sa akin walang papatunguhan tong relasyon natin? Napatulala lamang siya sa mga sinasabi ni Kevin. Sa sobrang dami nitong sinabi, isa lang ang tumatak ng husto sa isip at puso niya. Sa tingin ko nga, mahal na kita eh. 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 Mahal mo ako? Nauutal na tanong niya kay Kevin. I don't know. I've never been in love before. Pero kung sa tingin mo, pagmamahal na yung pakiramdam na ayaw na kitang mawala sa tabi ko, ayaw kong mapalayo sa'yo, ayaw kong bumalik ka sa nakaraan, ayaw kong magkabalikan kayo ni Lolo, ayaw kong mawala ka sa akin. So yeah, I think that's it. I love you, Ana. I don't want to lose you. Hindi ko alam kung bakit tayo pinaglalaruan ng tadhana, pero isa lang nasisigurado ko, that you and I were meant to be. Hinalikan nito ang kanyang labi. Labis ang ligaya sa kanyang puso. Kay Kevin, tinugon niya ang bawat halik nito. Please stop pushing me away. Hindi ko na kayang mawala ka sa akin, Ana. Idinikit nito ang noo sa kanyang noo. Pero hindi tayo nararapat sa isa't isa, Kevin. Gagawa ko ng paraan, Ana. Kahit ang tadhana, kakalibanin ko. Niyakap siya nito ng mahigpit. Mapanganib, Kevin. I don't care. Lahat gagawin ko. Makasama lang kita habang buhay. Niyakap niya din ito ng mahigpit. Ngayon, malinaw na sa kanya na mahal din siya nito. Nahahati ang kalooban niya. May bahagi ng kanyang puso ang napakasaya, ngunit may bahagi din ang natatakot. I love you, Ana. It feels so good to say these words. Bulong nito sa kanya habang yakap siya nito. Ang cheesy mo pala, Kevin. Daig mo pa si Gabby Concepcion. Biro niya upang mawala ang tensyon sa pagitan nila. Bakit naman si Gabby? Laos na yun eh. Ay, laos na ba? Sa panahon kasi namin, si Sharon at Gabby ang bida. Humigpit ang yakap nito sa kanya. I don't know how to live again without you. Bakit ba kasi naligaw ka pa dito sa future? Nananahimik yung puso ko eh. Ginulo mo? Biro nito sa kanya bago nito halik-halikan ang buong mukha niya. Natawa tuloy siya. Sorry po, magandang lola lang. Malakas ang karisma, umabot hanggang future. Sabay silang nagtawanan. Bago nito muling niyakap siya ng mahigpit. So, tayo na? Ha? Boyfriend mo na ako uli? Napangiti siya. Pwede bang asawa na? Lumapad ang ngiti nito. Suggestion ba yan? Hintayin mo naman proposal ko, Lola. Nagmamadali ka. Kinurot nito ang kanyang ilong. Biro lang. Opo, magkasintahan na ulit tayo. Huwag mo nang babalikan si Lolo ha. Masasaktan ako. Napangiti siya. Pinagsisilosan mo pa yung lolo mo? Matagal na yun. Natutulog sa tabi ni San Pedro. Natawa ito sa kanyang sinabi.